Sa buhay natin, may makikilala tayong mga tunay na kaibigan na susuporta sa'yo, papalakasin ng loob mo, at gusto maging successful ka sa iyong buhay. But along the way, may makikilala ka rin ng mga tinatawag na toxic friends. Sila yung mga kaibigan na kinaibigan ka lang kasi magbe-benefit sila sa'yo. At sa pagkakaibigan na yon, maaapektuhan ka physically, mentally, and emotionally. Hi, this is Rochelle Ching, a content creator and an online entrepreneur. Sa video na to, pag-uusapan natin ang kaibahan ng good friend versus toxic friends. First, good friends will protect you when you're vulnerable. In the lowest point of your life na pinanghihinaan ka ng loob, may problema ka sa family, career, financial, love life, and sa mga failures mo sa buhay, andyan sila sa'yo para suportahan ka at samahan ka nila. Makikinig sa'yo kahit gaano mang kahaba ang kwento mo at paulit-ulit because they are a good listeners. Isa sila sa mga taong tunay na nagmamahal at nagkikare sa'yo. While toxic friends will take advantage of your kindness. Take lang sila ng take, kaya ka kinaibigan kasi may makukuha sila sa'yo. Mahilig sila mag-demand at kung hindi mo sila napagbibigyan, isusumbat nila sa'yo ang mga ginawa nila. Lagi rin sila nag-e-expect ng kapalit sa ginawa nila sa'yo. Most of them, tinutulungan ka kasi gusto nila ng kapalit. At pag wala na silang kailangan, mawawala na ang presence nila. The truth is, their actions and decisions is because of their fear and ego. Second, good friends are trustworthy and accept you for who you are. When you feel pain physically and emotionally, andyan sila para suportahan ka. You don't have to hide your truth kasi they accept you for who you are. Mapagkakatiwalaan mo sila sa mga secrets mo kasi alam mong hindi ka nila i-judge at the same time pinoprotektahan nila yung mga secrets mo. While toxic friends will praise you and stab you in the back. Sila yung tinatawag na two-faced friends. Pagkaharap ka, pinupuri ka nila. And sasabihin lang nila yung mga gusto mo lang marinig. At pag nakatalikod ka, it's a whole different story. Hindi mo alam, pinagchichismisan ka na pala. Pumunta na naman, may problema. Hayaan mo yun, wala naman tayo napapala dyan. Imbis na tulungan ka nila to make the right decisions, hinahayaan ka lang nila kahit ikaw ay mapahamak. Third, good friends are mature and responsible. They guide you to the right direction. Pinapakinggan ka nila at iniintindi ka nila kung anong nararamdaman mo. While toxic friends are reckless and immature. Sila yung mga kaibigan na ilalagay ka sa alanganin at kapahamakan. Sila rin yung mga kaibigan na ilalagay ka sa situation na kailangan mo magsinungaling sa iba at sa mga sitwasyon na hindi ka komportable. May friend ka bang ganito? Kung meron, mag-isip-isip ka na. Fourth, good friends are compassionate with you and others. If you are in an emotional crisis, andyan sila para suportahan ka. When sharing your achievements and success, andyan sila to congratulate you and to celebrate with you. When you're grieving your loss, andyan sila to cheer you up. At pag sinisiraan ka ng iba, they defend your name and they encourage others your good qualities. On the other hand, toxic friends will give you false hope and impressions. Instead na i-correct ka nila sa mali mo, gagatungan pa nila. Ano ka? Uling? Meron ka ba mga good friends or toxic friends? Or do you identify yourself as a good friend or a toxic friend? Remember, no one is perfect in this world. What is important is we learn from our mistakes and we become a better version of ourselves. This has been Rochelle Ching saying goodbye, my toxic friends.